Nagtipon na ang mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor, kabilang na ang health leaders, health workers, immunization champions, at mga opisyal mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at local government units sa ikalawang taon ng Bicol Immunization Summit ng Department of Health Bicol Center for Health Development na isinagawa nitong Mayo 14 sa isang hotel sa lungsod ng Legazpi. Layunin ng summit na palakasin ang immunization sa Kabikulan na patuloy na nagkakaroon ng pagbaba sa bilang ng mga nagpapabakuna. Ayon kay Dr. Maita Urbibubis, Family Health Cluster Head ng DOH Bicol, malaki ang ambag ng mga nabanggit na sektor upang maibalik ang tiwala ng publiko sa mga bakuna. And renewed commitment from our dedicated frontliners to our health leaders and local government leaders. Your efforts are the foundation of a healthier, more resilient Bicol. May this event ignite new ideas, strengthen old partnerships, and move us close to a more inclusive and responsive health system. We also look forward to the signing of the Memorandum of Understanding for the Bicol Regional Immunization Council. This is a big step toward a unified, comprehensive strategy that protects every community in our region. Ayon naman kay Dr. Carmina Vera, tututukan pa ng DOH ang mga komunidad na kulang pa sa serbisyo ng pagpapabakuna at papalakasin din ang kakayahan at kagamitan ng health workers. Our outreach and community mobilization. We also want to increase our focused supervision healthcare workers so that they are aware of the existing practices for immunization. And finally, since we are implementing trainings and we are supervising, we need to ensure that we have an existing monitoring and evaluation system that is responsive to everyone's needs so that we can clearly identify what gaps. Siniguro naman ng DOH Bicol at ng mga kalahok na mas paiigtingin pa ang kampanya sa pagpapabakuna upang matiyak ang kalusugan at proteksyon ng bawat Bicolano at ng buong sambayanang Pilipino. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.